Sa dagat mga bes. Oh. Habang painit. Oh. Baga muna. Dali! Uray na lang ay ikas tayo. Kaslat. Balaga. Hindi ka matan. Kapanan. Meow! Meow! Sa bukol. Oh, ito yun? Oh. Oh, ito yun? Tugto ka pala din. Ito yun, ah. Puro kita tiin mo lang nagpapasit. Sarwag mo! Tiro! Tumaridan! Inarudukan na yun. Sarwag! Pog! Lambaw! Addan sa nala na. Damay sa. May takaldura ito deh. Apay? Tiro. Tabukol. Karadapan manong. Barangay Tapel, Cagayan, Gonzaga, Cagayan. 5 peso. Ano? Ilang ti sa dito eh. Yummy. Tabukol. Si Meti Campo Santumi oh. Yan oh. Maglakad-lakad. Lingta kami ti Malaga. Oh, dahil tanay. Malaga. Ito na, kompleto lang. Oo, Sa palagi baritik-tik yun. Kanila mas kanila. Tabukar na yun. Bakit tanay? Ay, dang sa kasilya. Dang kasilya gid ay. Kasi agay. Nabagyo sa diding na. Siya pwede. Dito lang di arawangan mo. Ay, kalukot lang. Nakalukod lang di arawangan na dyan. Jayan. O sa kutsarte dyan. Dito tagabanta di tabi. Unsa? Dadarong dajay. Sa bumba kompleto. Apa yung dadarong ibong kami? Ganda naman yan.
Puro mereka na. Nanong ko nagti. Alisan? Cara ka. Sabay ta. Tama ka sida ka pila sa bukol mo. Anen. Ada ko picture juga. Sab. Jadi magis ang name sa ito. Saan ang alam natin na? Balikan ko na. Niya, may tikus natin kung may tikus. Kalau tak mulai tekan daratan rin ah. Ini malulag mati teman na. Takot cara. Awaan. Malaga man dahil ah. At ang agaraw na. Medyo. Kau mo cara ka. Puta na kali. Muda. Pinasi o lakot cara. Napala ko to kanya malaglag ka. Lakot ko ang kayo. May soldado na ito eh. Soldado. Bye-bye ka raw. Wala eh. Nice soldado. Natalikod mo! Natalikod mo? Sinarwa ka nilikod na kayo. Ang gaya. Naulaw gaya pa. Pero ano, pulutan. Isarwag mo lang tapas pasarakan. Awag na laing dayo ka. Klaro mo taga, adyan ka malag ka. Nagtaga pala lalaw na. Iya ko brama ko dagta ka. Ramdama dagta talaga rod ka. Nagawata bukol ka raw. Ape, kasta tayo danom na kanya. Kasta ta. Yung sinarwagan na edit ka na. Salong ko na mula ka. Jadi na yun. Dapat silip ka kasi. Cara. Lembut na kaldunan niya. Ang berikado na ang pelasunan naman ako ah. Abang hapon na eh. Apa ya? Pag-gulo. Tapos sila na. Tapos na. Kaya, Gusto niya, dapil labon na nga dyan dito na eh. balon naman na mapasumalo kong kumarag. Ape ko pang pa pastorid. Sabi na tabay. Ano pa yan? Dabanit mi ka dapat ada ikan na. Gabdo ba? Kuha. Tapi ada ikan na, dabanit niya. Tapi ikan. Maya-maya. Wah, gue kata na tayo, tirahan na yan. Pang maya-maya. Segundo kanya kung po. Pang maya-maya na yan. Dubuli na pala yan. Dekan ka na. Na? Ada lagi di kas pangapan mo adot. Ada kelikan ka tapos adot na si mana. Sana eh. Ginamatanda ka mo. Adot diyan pala. Jaya sunap. Adot ta, ta pala. Kaya sumasunod naman ta sa Pang maya-maya Pang maya-maya ka na pang kurit na yan. Suguling sila. Lu ginamatanda na ka nakawitan, manuji banit na ka, talo sa'yo nakaabang. May pagbuid-buid mo aja ka. Makita lagi din maya-maya. Maalam ka tayo di kakaantingan jaya. Arya. Ajar apa? Ano, di ba ilagbibigay ka? Di ba mapunod ka kan? Ano na amain? Wala ka. Mga nang isa ka na kandak na bani ang data lang na. Kan daw
Kaya mo yan? Ang ganay. Aray, Barangay mga... takot tanong pa. Hindi na nakasama di barangay. Sarap, barangay tamdaman na kataan. Hindi babae mo yung barangay. Sige guys. Ay, gala sa pulaw. Gala sa pulaw. Dahil din ang kabak ni Di Gina. daw wala. Di karbuta yung tuko pa. Tayo taga ilutaws. Di daw na. Di namin sakal daw. Ay, barangay dak. Nakadaw-daw ka pinipili na eh. Ay, inlalag dalaan. Kung pinadakal doon. Madisgrasi ka na rin. Dahil ito preta. Nagadumar ko biya kargara. Nahulit ka. Pinagdawal. Mabutong taligara. Nag-like. Mga picture natin si Maritem. Pinagdawal mo. Malak mo pa. Ako na, katawa, santa kami nakitiliwa. Uy. Ako yung sumalok yung mga daan. Pinipili mi ka dahil isaw. May yata mo lang antro na basta niya. Kita lang nagkanya day. Kailangan na yung ben. Ang uray pa Ang talaga ng pa Hindi na kayo dalo yun. Pabutong kardig ka. Yung manager yan. Dito mo na ko mga ayabang nag-driver lang. Hindi dani pwede man din. Sila na yung Pili na. Pinipili na itong nasalinakam ka lang ng luka ng lutay. Hindi yun na. Koping. Wala ni Manny ang arang. Ito na pa kang ikaw. Kuna na. Ito na pa kang ikaw. Pwede ko nga. Lagi na yaw. Hindi daw ay nakalitin mo na ubing mga itak na ka. Dagan kila bangkod ko na eh. Lalaman. Sulang tayo pala bisin. Sulang tayo Kami ite. naman pa. Nay. Kami na pa, uy. Sulang tayo ite. Kilabal na tayo tinalak ka. Gurata mo lang. Salamat. Kaman sa mo karga na di itak nga malaga. Kaya na rin. Imasan. Gata pala itip mo tinalam ko nakadod ka ng itip. Puro itik ng aming nga barang na gamay. Talaga na tabasi ka na, glili na bata. Di kulay ko yun. Punta daw. Ay, busong tayo sa amo na kami na ala. Mamatang sila yung pamilya. Kanya pamilya mo. Kumaan. Pupok sa dirabay. Matabay. Ganda nito mo. Naku, tapan niya. Parang meron. Ito ka, paano niya? Kalis na. Minupit. Diba? Hey! Wala! Kaya nga dito na tulog. Oh! Oh! Ano malaga? Ano malaga? Ano di ka iyama ka? Ito ka na yun! Ten! Tagay. Purong di ka naman malaga tap tayo.
Abi di Kalman kasi, adot ti purong di Kalman niya. Oh, Kasi kasi ginaalak kalman, si siguro. Prong. Ginaalak ito di Kalman. Baka Puro-purong kalman. surok may sa kilungat ang Prong. Imay na ito naman. Kasang kami na nagtatag. Pulutan. Sabali lang dinaalang nga, bibigat ah. Kaya lang ginaalang ang